So, ayun mga boss, no? Mga ka-entry, good morning. Good noon pala, no? So, ngayon ay D18 ng Broiler Farm, Entrepreneur Broiler Farm Vlog Series. Okay, so D18. So, nung oras ay mga nasa 12 noon. Okay? So, ayan na sila ngayon, no? Papakita natin malapitan. So, ayan sila, no? So, ito yung sinasabi ko din na pasaway. Mga pasaway ng mga Rhode Island Red ko, no? So i-dispose ko talaga yan kasi mag 2 taon na. Yun pa lang, konti pa lang. Hindi ako dyan. Malaki sila, malaki ang itlog pero matagal paramihin kasi wala akong incubator. Pure pa naman sana yan, no? Dark mahogany. Hirap pag walang incubator. So dito muna ako sa broiler, no? So ito yung D18 ng broiler, no? Kahapon D17, ito ay continuation na, no? So isang upload lang. Okay? So ayan na sila, no? No, ito din, no? Ayun, makulit. Pure yan, Rhode Island Red. Maliit pa. So ayan. So balik tayo, no? So ayan sila, no? Okay, so ayan, no? So nakatakip na dyan. So aking dinakpan. So lahat yan nakaharang, may harang. Bakit may harang? Hinarangan kasi yung mga makukulit na yan. Pag hindi yan harangan, halukhayin talaga yan. At saka nako, mabaho nga. Ngayon ay mabaho na, no? So ayan na sila, no? Dami na naman. So anong gagawin natin? So magtapon din natin tayo ng sudas, no? Yan, no? Ito yung pangtapon ko, no? So tatapunan natin ng sudas. So magtatapon tayo ng sudas. So ganun lang yan, no? So yan, no? Konti-konti. Ganun. Ganun lang yan. Ito ay sodas. Diyan mili na to nakahoy. So kahit hindi ko makita ay lalagyan ng yan ganyan, no? So madami ng ipot. So lalagyan ng sodas. So ganun lang. Yan. No? Ayan. So ganun lang. Hindi naman totally mawala ang baho pero ay mababawasan talaga, no? So ganun lang yan. So kailangan may sodas kasi nasa kabahayan tayo. Kahit 50 pieces lang to ay mabaho talaga yung ipot, no? Nakamas nga ako, no? So yun, no? Conventional kasi tayo. Yun lang ang paraan, no? Para mababawasan. Hindi naman totally mawala ang baho. Pero pwedeng mababawasan. Kasi lalagyan natin ng sodas, Yan, sodas yan, no? Parang naglalaro lang, no? So doon din sa kabila. Siguro baka maabot sa aking tapunan doon sa pinakadulo, no? Pwede pala tapunan. Ayun, no? Tapunan natin. Maabot pala, para isang na. Natatakot na sila. Ugas na katapat yan. Pag hindi yan sa lagyan ng sodas, talagang mabaho talaga yan,
Ito na naman. Eh. Eh. Dito sa malapit. Malapit. Ito din. So, ganun lang yan. So, yun o. Doon banda. Yan. Kala mo hindi kita maabot. Dito. Yan na. No? So, ubos ang sodas ko. Hindi natira. Ayan o. So, ganun lang yan. Kulit na mga Rhode Red. Sa uli, no? Sa uli. Ganun lang. Ganyan lang, no? Ganyan lang yan. So yan ganun lang mabilisan lang. Dito yung sodas ako na madami, isang sako din sunod na araw titingnan natin ilalim abot ko lang ng sodas. So ganun lang okay. Pag ma-harvest na to siguro daming soda sa magagamit, hindi na siguro kunti lang naman kanina hindi abot ng isang sako okay. So magamit naman yung ang ipot nyo na may sodas pang abono sa mga tanim so papalahin yan sa sako seedland sako so papala saka ilagay sa mga halaman sa mga gulay bagong pananim na gulay organic yun fertilizer mula sa ipot ng manok. Mahal ngayon ang abono. So dapat may alternative kayo Ito din yung ginagawang yung panglumot ng algae sa fish pond. Yung ipot ng manok. So ganun lang tayo maliit lang. G18. So ayan mga boss, pa-subscribe naman dyan mga ka-intre, mga ma'am sir, ate kuya pa-subscribe naman dyan. Okay, hanggang susunod na ating update bukas D19. So bukas hindi pa yan siya pwede sa Tuwibis na pala Monday pa lang ngayon Tuwibis pa tayo mag weight monitoring week 3. So D18 19 bukas. So ngayon ay mag-closing tayo. So ingat mga boss sa pagbiyahe, sa pag nag-drive dyan, ingat. So hinay-hinay lang. Kasi may sakit kailangan magpalakas kayo kasi may naghihintay sa inyo sa inyong pagaling. So God bless po mag-pray po tayo sa mga may
sakit dyan, no? Lord, sana ay i-heal mo po ang kanilang sakit na sila'y gumaling at makabalik sa dating lakas. Naway ngayong Pasko ay may ano sila sa kanilang pamilya, no? Sa mga nawala ng pag-asa dyan, so tuloy lang, no? Ganun yan lang buhay. Walang easy life, no? Life is so hard, no? Life is struggle. Lahat ng problema ay dadaanan. Walang matatakasan, walang shortcut. Kailangang harapin, no? At kailangang tanggapin at kailangang solusyonan. Okay? So, Lord, sana ay maging mapayapa itong Pasko na to. Maging magmahalan ang lahat, no? Wala nang gulo, wala nang war doon sa malayo, no? Sa Ukraine, no? Sana ay magkaintindihan na sila, no? Kung ano naman ang pinaglaban nila. Okay, so Lord, salamat po sa blessing sa araw-araw, sa magandang panahon na binigay mo sa amin. Sa gift of life, no, Lord, salamat po sa mga so may mga ano dyan, so kahit paunti-unti lang, no, na pagbangon. Wala ng pag-asa, bangon lang tayo, no? So hanggang susunod, no, mga ka-entry, ingat po, God bless po, at manalangin po tayo sa palagi sa Panginoon. Ayos, so bye-bye muna. Okay.